Yellow Martians! Again, this is me, Marian, and welcome back to my channel. So today, pupunta tayo sa Willowbend Pandi Bulacan para tumingin ng mga foreclosed properties. So ito, on the way na kami ngayon. Kasama si Bye-bye! Bye-bye! Okay, so saan na ba kami? Nasa Baliwag, Bulacan na kami at on the way na. Mga 9 kilometers away from Baliwag. Kaya samahan nyo kami hanggang dulo para i-check natin yung mga lot for sale, row house, or kung ano man ang available for sale or foreclosed property ng BSP or Banko Sentral ng Pilipinas. So, magandang opportunity yon para magkaroon ng property since mas mura ito, very affordable, at alam naman natin na ongoing yung construction sa Bulacan Airport. So, Pandi Bulacan isa sa malapit sa future airport. So, mas mabilis yung pag-appreciate ng property. Yan, kaya titingin tayo doon, tignan natin kung meron tayong matitipuhan for investment na pasok sa budget. Away to Willowbend Pandi Bulacan. Excited na ba kayo? Tapusin nyo yung vlog na to para makita nyo lahat at wala kayong mamiss. So itong rutang to pwede nyo itong sundin para hindi kayo maligaw. Mamaya check natin kung gaano to kalayo sa Bulacan Airport. Martians, ang gaganda ng daan dito. Tsaka parang maganda yung community. 2 minutes away na lang tayo. So kanina
kanina dumaan tayo sa Lumina Homes. Isa sa palatandaan or landmark papunta sa Willowbend. Merong playground. So lahat ng available na property dito, available foreclosed property sa Willowbend Pandi Bulacan is vacant lot. Walang row house, walang dilapidated house, kundi lot only. So, ang nakita natin na pinakamura is 37 square meters with a price of 92,000 something. Alam mo yun. So, ito hanapin natin yon, Block 7. Block 7. Kuya, pwede po magtanong, saan po yung Block 7? Dito po. 1 po. Thank you. So, ito hinahanap natin yung Block 7. Medyo mahirap lang siya hanapin dahil walang mga nakasulat na mga kung anong block ka na. So, tanong-tanong lang tayo dito. Pero so far, ganito yung community. Block. So, dito yung Block 7. Hindi natin sure kung alin dito yung for sale, no? So far, yung mga bahay dito, kung mapapansin natin, is walang parking. Ang style niya is walang parking, no? So may mga iskini-iskinitan. Ito, Martians, no? Hindi natin alam kung meron nagmamay-ari nito. Ito daw. Yan. Itong nasa left side, Block 7. Hindi daw tapos. So, nagtanong-tanong kami, Martians, kung saan yung Block 7 kasi nga medyo nahirapan kami. Walang mga signs or mga nakapost kung anong block na kami, kung saang lugar na kami sa Willowbend. So, dito kami tinuro ni Kuya. Dito daw yung Block 7. Ayan, kung makikita nyo, marami talagang bakanteng lote at may mga tinatayo pa na hindi natapos na mga bahay. Ayan. Di natin sure kung for sale din to or meron nagmamay-ari, ano. Pero kung makikita nyo, ang ganda nito. Ayan, oh. Tsaka kung mapapansin nyo, yung mga style ng bahay dito is wala talagang parking. Yun lang yung magiging problema natin. Pero kaya naman gawa ng paraan yan. Tsaka wala masyadong tao. Marami talagang bakante pa dito. Okay naman yung community so far. Masarap yung hangin, fresh air. May mga gumagawa ng bahay sa kabila. So, ito yung sample house, no? Dito natin napagdesisyon ng pumunta sa Block 7 kasi dito natin nakita yung 92,000 na lot only, 37 square meters. Ngayon, nakita ko tong bahay na maganda. Try natin pasukin kung anong itsura. Mag-house tour tayo. So, ulitin ko lang, hindi ko sure kung meron ba nagmamay-ari nito. So, pasensya na po kung meron nagmamay-ari. Napag-diskitahan ko tong bahay. Kasi ang ganda ng bahay niya. Oh. So, nakalock siya. Di natin mapapasok. Pero ganito yung magiging style. Ayan. Parang loft type. Maganda siyang gawing loft type. Maganda yung kanyang design. Ayun, no, may tiles na doon. Ito, Martian, sa tabi niya, may
empty house, hindi pa tapos. So ito na yung i-try natin pasukin. Ayun. Okay. Ito siya. Ito nga yung pwede gawing loft. Malit lang siya. Pero decente, di ba? Ganda. Ito yung CR. Parang duplex yung kanyang style eh. Ito yung may laundry area or dirty kitchen. Habang nandito kami, sinearch namin kung ilang oras at gaano kalayo ito mula sa Bulacan, Bulacan. Specifically sa Plaridel, Bulacan, Bulacan. So, abot ng mga 14 kilometers and around 1 hour going there from here in Willowbend, Pandi Bulacan. So, nasa sa inyo na yon, Martians, kung okay sa inyo yon, at least kahit papaano malapit na rin siya. Ako personally medyo nalalayuan pa ako, no? But if it works for you, di ba, maganda siyang investment naman. Ganda pa ng environment. Ayan. Nasa tabi nyo lang, nasa likod lang yung Lumina Homes. May swimming pool ba dyan? Lumina Homes. Tsaka hassle-free yung kalsada, napakaswabe. Pagpasok lang ng Willowbend, medyo masikip lang yung kalsada. Ayan yung ito yung Lumina Homes Phase 1 and 2. Tikit-tikit lang din yung bahay. Ayan. Budget house din. Ganda ng basketball court tsaka playground ng Lumina, oh. Landscape, naka-trim pa yung mga grass nila, talagang well-maintained. Tahimik, sariwa yung hangin. Maganda mag-bike, mag-jogging, mag-walk ng dog. Tapos mag-milk tea dun sa nadaanan natin kanina. Okay naman siya. Sulit na yung 92,000 para sa 37 square meters, tapos sa 45 square meters nasa 120,000 lang. Maganda yun, vacant lot only, at least hindi mo na kailangan magpag-iba ng bahay, di ba? Ang napansin ko lang dito, wala lang siyang parking kasi nga medyo limited lang yung space.